What's up mga pards? It's another day, another vlog. This is Biyaherong Bong and welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga pards, samahan nyo ako. Itutur ko kayo dito sa Raffles Makati. Let's go mga pards! Dos, tres. So ayan mga parts, andito tayo sa 16th floor ng Raffles Makati. Actually, katabi siya ng Fairmont Makati mga parts. So pagpasok nyo sa apartment type nila, actually sobrang laki mga parts. Ayan. Dito may sarili silang kitchen. And ayan, maganda. May coffee station. Ayan, kompleto mga parts. Ayan, may microwave, may induction, utensils, mga gamit ng gear. Oh, may pang wine glass. So, ang maganda dito mga parts, kompleto si Raffles Makati. So, hindi nyo na kailangan magdala ng mga gamit. And then, they also have a huge 2-door fridge. So, pag may family kayo, perfect. Itong apartment type ni Raffles. Ayan, syempre. Alam mga parts, meron silang malaking TV here. And actually, ito yung sala nila na sobrang kalat na. Ayan, may table din dito. Ayan. And meron silang 1 bedroom. So, medyo makalat na yung bedroom ko dahil nag-alis na ako ng mga gamit. Ayan, may TV din sila dyan. And yan, ang ganda ng bed. Sobrang coffee. And then, ito yung dresser nila. Ayan. Sobrang ganda mga parts. And, yung CR nila mga parts, ang laki. Parang kwarto ko na to eh. Andito yung shower. They have a bathtub. Ayan. Sink. His and her, and yung toilet bowl natin. Yan. So mga parts, sobrang laki at sobrang ganda ng Raffles Makati. And itong view ko for this room is ito. I don't know kung anong hotel dito. Pero ito yung Greenbelt. And then yan, Makati Diamond Residences and other buildings dito sa Makati. So, yan, ang ganda ng lighting dito. So, perfect yung mga pa-selfies natin, mga pads. And yung dito naman sa bed, yung view niya is Greenbelt. And actually, andun yung pool niya sa baba. Yung. So, ngayon mga pards, try nating mag-gym. Ang dami nating nakain. So, let's go mga pards. Samahan nyo ako, mag-workout tayo. Habang may time pa. Let's go! Pards, nandito na tayo sa gym ni Raffles. Oh, ang laki. Yeah.
So ayun mga parts, tapos na tayo mag-gym and tapos na rin yung ating stay dito sa Raffles Makati and tapos na rin yung ating quick tour dito sa ating apartment or room apartment dito sa Raffles Makati. So I hope mga parts kahit papano ay naitour ko kayo dito kahit sobrang quick lang ng stay natin dito, and thank you again sa support sa mga parts natin dyan na talaga namang nanonood at sumusubaybay sa ating mga vlogs. And sa mga parts natin dyan na hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Mga parts, road to 1,000 subscribers tayo. And thank you very much. Please like, share, and subscribe. And syempre mga parts, hanggang sa susunod nating mga vlogs, stay safe and healthy. Bye!